What's up guys? Welcome back to my vlog, and today is a beautiful day and I think perfect day ito para gumawa ulit tayo ng panibagong challenge natin. Minsan lang ako makapag-upload ng mga videos ko kasi busy din sa school, and during weekend lang ako gumagawa or nagre-record ng mga video tutorials and challenges natin. I'll be also uploading video tutorials on painting and drawing for beginners, instructional materials para sa mga teachers natin, and more on recycling, home decor, and classroom decorations. Matatandaan nyo yung first video ko, gumawa tayo ng chandelier made with mga sticks and mga bilao. Actually, yung ibang bilao na ginamit ko, binigay sa akin ng kako-teacher ko sa Potot Elementary School, si Ma'am Zenny. Shout out kay Ma'am Zenny, and also sa mga teachers ng Potot Elementary School. Yun. So yung gagawin nating chandelier ngayon, mas madali siya and sana maganda yung kalabasan. So hopefully maging maganda yung finished product natin ngayon. So let's start! Ito yung mga materials na kailangan natin. Kailangan natin ng illustration board, ruler, cutter, gunting, mga pandikit, at gold dust or glitters.
yung ating chandelier. Napakadumi ng aking kamay. Pero sa wakas tapos na yung ating chandelier. Pakita ko na sa inyo. So sana guys nagustuhan nyo ang finished product ng ating recycling challenge. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please click the subscribe button and also the notification bell para maging updated sa mga susunod na mga videos natin. By the way guys, I am JR Corioso and this is